may hayop na kung tawagin, sigbin. At meron daw itong dalang swerte. Pero hanggang ngayon, wala pa ritong nakakapagpatotoo. Ito'y may mahabang buntot at matatalim na ngipin. Sa mga manonood, nasa sa inyo na kung maniniwala kayo sa kwento. Ang kwento-kwento kasi sa lugar namin, may dalawang matanda na nag-aalaga ng sigbin. Pero bago sila namatay, pinakawalan nila yung sigbin dito sa amin. Noong araw, may alaga kami ng sigbin. Pinapakain namin ng kalabasa yung sigbin. Pinapalabas na namin tuwing gabi. Kapag bilog ang buwan, para siyang kanggaro. Noong nakaraang taon, gumapang online ang videong ito na kuha raw sa Cebu, itsurang aso. Pero ang balahibo, naglagas na. Walang direktang makatukoy kung anong klase ito ng hayop o nilalang. Kaya ang iba, kinutuban. Baka ito ang sinasabing maalamat na sigbin. Ang sigbin, nahahawig daw sa kambing na walang sungay. Ang kanilang tenga, sinlaki ng palad ng tao. Ang ulo, nakayuko sa gitna ng mga paa nito. Mahaba ang buntot na ginagamit daw nilang pang-atake. Pabaliktad daw itong maglakad. May kakayahang maging invisible at naglalabas din ng napakabahong amoy. At di umano, sumisip-sip ito ng dugo ng mga bata. Madalas, 4 na hayop yung ginagamit na pamares para mailarawan yung itsura ng sigbin. Nandyan yung sasabihin nila na mukha itong aso, mukha itong koneho, mukha itong kangaroo, mukha itong kambing. So madalas siyang 4 na yan o yung kombinasyon ng 4 na yan yung ginagamit na pantulad. Mahirap mahuli yung kwento at saka yung itsura ng sigbin dahil parang nag-iiba-iba ito. Depende kung sino yung tao na nagkikwento sa'yo at saka kung saan lugar galing yung tao na nagkikwento sa'yo. Ayon pa sa mga kwento-kwento, mas napapadalas daw ang pag-atake ng mga sigbin tuwing sasapit ang mahal na araw. Lalong-lalo na pag Biyernes Santo, patay ang Diyos. Yung ibang puwersa, yung ibang mga uri ng kapangyarihan ay po pwedeng gumana. Sabi kasi ng lolo ko, ito yung magpoprotekta sa amin. Kaya dala-dala ko to palagi. Kahit saan ako pumunta, dala-dala ko to. Kahit pumunta ako ng mall, kasi takot na takot talaga ako sa sigbin. Sabi naman ng lola ko, pag natutulog ako, dapat katabi ko to. Kaya silang dalawa, palagi kong dala. Kahit pinagtatawanan ako ng maraming tao, at least alam ko na pagdala kong dalawa na to, walang mangyayaring masama sa akin. Ayon pa sa mga kwento, ang sigbin nakatira sa mga banga. Napapalabas lang daw ang mga ito kung tawaging sigbinan. Sigbinan ang karaniwang tawag sa mga mayayamang pamilya na naniniwalang may swerte ang mga sigbin. Pero heto ang totoo. Noong unang panahon, kwento ng lolo ko, mayroon siyang alagang sigbin. Ang sigbin ay kumakain ng kamuti at kalabasa. Ayon sa kwento ng tatay ko, siya ang nagbibigay ng pagkain sa sigbin. Ang sigbin ay lumalabas kapag maliwanag at bilog ang buwan. Ako ay isang patunay na totoo ang sigbin dahil ito ay ikinuwento ng tatay ko. Hanggang sa ngayon, hindi ko na alam kung nasaan ang alagang sigbin ng tatay ko at ng lolo ko. Dahil nasira na at nasunog ang aming lumang bahay. Ang sigbin ay hindi may paliwanag na hayop. Ito ay parang kambing na parang kanggaro. Ito ay may mahabang buntot at matatalim na ngipin. Sa mga manonood, nasa sa inyo na kung maniniwala kayo sa kwento ko. Noong araw, may alaga kami ng sigbin. Pinapakain namin ng kalabasa yung sigbin. Pinapalabas na namin tuwing gabi. Kapag bilog ang buwan, para siyang kanggaro.
Parang kambing. Hindi ko nga maintindihan yun eh. Nakakakain siya ng kalabasa, lumalabas siya sa bahay. Kumakain ng mga manok. Matagal lang panahon, umalis na kami. Matagal ko na hindi nakikita yung sigbin. Dahil umalis na kami sa bahay. Pagsilip niya raw sa labas, wala naman siyang nakita. Kinaumagahan, laking gulat na lang daw niya sa tumambad sa kanya. 21 sa mga alaga niyang manok patay. Pero kahit isang patak ng dugo, wala raw bakas. Hindi raw naniniwala si Joel na aso ang may kagagawan nito. 6 na buwan na kaming nakakarinig ng kaluskos dito sa bahay namin. Bandang hating gabi namin naririnig. Simula nung nakarinig kami ng kaluskos, sumasakit na yung tiyan ko palagi. Sa sobrang sakit, hindi na ako nakakatulog. Para kasing may gumagambala. Nung gabing yun, may kumaluskos ulit. Kala ko, pusa't daga lang. Pero nung inilawang ko, may nakita kong bungo. Takot na takot ako. Tinawag ko yung pamangkin ng asawa ko para kunin yung ibang buto. Yung itsura niya, nung nabuo, parang hayop. Maliit yung ulo at malaki yung mata. Maiksi yung paa niya sa bandang harap. Tapos yung buntot niya, sobrang taas. Imposible namang pusa lang. Hindi naman kasi ganun yung itsura nun. Parang sigbin. Ang kwento-kwento kasi sa lugar namin, may 2 matanda na nag-aalaga ng sigbin. Pero bago sila namatay, pinakawalan nila yung sigbin dito sa amin. Ang sigbin, kinatatakutang bahagi ng ating alamat. Nahahawig daw sa kambing na walang sungay. Ang tenga, sinlaki ng palad ng tao. Ang ulo, nakayuko sa gitna ng mga paa. Ang mahaba nitong buntot, ang ipinang-aatake raw nito. Pabaliktad kung ito'y maglakad. At may kakayahang maging invisible. Di umano, ang sigbin, sumisip-sip ng dugo. Kalimitang nag-uumpugan ang kababalaghan at ang siyensya. Pero para sa mga nakasaksi at naniniwala, walang kababalaghan dahil sila mismo ang nagpapatotoo. Huwag mong kalimutang mag-like and share, katropa. Mag-iwan na rin ng comment at baka ikaw na ang manalo ng 100 peso load ngayong week at masama sa mega shoutout linggo-linggo. Hanggang dito lang muna mga katropa. Hanggang sa susunod na video. Paalam!